Hindi delikado. Nangyari ang mga kamaritisan. Hello mga bay, kumusta? This is Inday Kabkab once again. Sana humaba-haba ang ating record ngayon. Kasi maraming nagtataka sa inyo, maraming nagulat. Hanggang ngayon, anday pa rin nagtatanong kung talagang bumalik ba ako dito. Yes po, bumalik po ako. Ito pa rin ang amo ko. Anday pa rin nagtatanong halos araw-araw. Bumalik ka ba sa Kuwait, Inday Kabkab? Yes po, bumalik po ako. Tapos, may nagsasabi, yun pa rin ba ang amo mo? Yes po, yun pa rin ang amo ko. Kasi, mahirap mag-apply sa panahon ngayon. Alam nyo naman yun, mga kapwa ko OFW, napakahirap talaga mag-apply. Maghihintay ka pa ng kay, tagal-tagal. Kung babalik sa amo, madali lang ang proseso. Natagalan lang kasi ako dahil hindi ako nagpa-vaccine. Tsaka itong pagbabalik ko, wala to sa plano talaga. Wala to sa plano. Nung one day lang na na-stress ako. One day kasi na-stress ako, bay. Hindi ko nakayanan ng bigat ng nararamdaman ko. Kaya nakapag-desisyon ako bigla na babalik ako. Tapos, tama-tama naman, nung nag-chat ako kay Risa, kay Rizalyn ako nag-chat. Nanghingi ako ng number ni nanay, saka ni tatay, itong mag-asawa kong mga amo. Tapos, sa kanya na ako nagsabi na babalik ako. Tamang-tama naman na wala silang kusinira. Kaya yung desisyon ko, talagang nakatadhana na siya. Kumbaga, no? Nakatadhana na siya. Kasi, kung hindi nakatadhana, dapat meron na ditong papasok na, na tagaluto. Kaso, hindi natuloy. Napunta sa iba. Mga ganyang pangyayari ba? Ibig sabihin, para sa akin talaga ang tadhana na ito na makabalik dito. Meron din sanang kukuha sa akin, kaso medyo matagal-tagal pa. Kailangan ko na. Kailangan ko nang magtrabaho. Bakit ako bumalik? Maraming nagsasabi. Bakit bumalik ka pa? Maraming ka ng pera. Sabi ko, paano nila nasasabi yun na maraming pera ako? Ako nga hindi ko alam. Bakit bumalik ka pa? Marami ka ng negosyo. May sweldo ka na sa YouTube. Oo, ganun ang mga sinasabi nila. Bakit bumalik ka pa? Sinabi mo na noon na hindi ka na babalik. Sinabi mo na yun. Hindi ka na babalik. Yes, totoo yun. Sinabi ko talaga na hindi na ako babalik kasi akala ko yung mga maling akala. Akala ko okay na kami, tapos okay na yung hanap buhay namin. Kumbaga, sapat na ganon, pero hindi pala ganon mga bay. Kasi habang tumatagal, lalo na may 3 akong anak, habang lumalaki sila, lumalaki din ang gasto. Tapos kasi, yung lupa na nabili ko, mula sa sahod natin dito sa YouTube at Facebook, hindi kasi yun pa fully paid. So, meron pa akong 3 taon na babayaran. 10,000 ang kada buwan ng lupa na yun. Kaya 150 square meter yon. Ngayon, ang per square meter nun ay 5,000. So, ang magiging halaga niya ay 750,000 sa lupa pa lang yun. Gastos ko pa sa papagawa ng bahay. Alam mo, noon, nung nangupahan lang kami, kontento na ako talaga sa buhay namin. Pero syempre, nung mga time na nangupahan na kami, mga 2 taon na kami mahigit, almost 2 years pala kami noon. Meron kasing sa akin, nagsalita na yun ang nagpapasalamat din ako doon sa sinabi niya kasi talagang nakapagpursigi ako na magkaroon ng sariling lupa.
may nangyari kasi mga bay. Meron akong kinuhang kasama sa bahay. Nakapitbahay lang din. Ngayon, mayroon kasi akong hinahanap na mga gamit sa mga anak ko. Kasi naglalaba yun, sinasampay nila sa kanila. Ngayon, tinatanong ko lang naman kung nasaan na, nakita nyo ba? Pero wala akong iniisip na masama. Ngayon, ito siya, nagsumbong sa mga kapatid niya at magulang. Ngayon, sinugod ako ng magulang niya. Sinabihan ako na, sino ka ba? Sabi niya, sino ka ba? Bakit magsalita ka ng ganyan? Taga rito ka ba? Ganun na ang sinabi sa akin. Kaya, parang inano ako ba? Diniscriminate nila ako ba? Na bakit mag-ano-ano akong ganun? Hindi naman ako taga doon. Kaya, it's time na talaga. Yun na yung sign na kailangan na namin bumili ng lupa. Mga time na yun. Minsan, yung mga masasamang salita, malaki din ang tulong. Kasi magpupursige ka yung mga salita na masama. Magpapasalamat ka rin sa mga mapang-aping tao sa'yo minsan. Kasi, gagawin mo yung inspirasyon mga bay. Namahaw da ita bay. Kubos, ito ang sinasabi nilang kubos dito bay. Masarap dyan sa itlog na may sibuyas at kamatis. Tapos bay, marami akong gastusin. Simula nang paggawa ko ng bahay. Malaking gastos ang bahay. Bakit? Ako kasi, excited ako na makabili ng lupa, na magkaroon ng sariling amin talaga. Kasi simula pa noong nag-asawa ako, wala na kaming talagang sariling address. Kumbaga tinatawag nilang NPA, no permanent address. Mula sa Maynila, nakailang lipat kami. Tapos umuwi kami sa kanila, sa lugar nila, Dudong Kubkob. Nag-try din ako sa amin. Wala pa rin bay, mangyari bay. Hirap pa rin sa buhay. Kaya, nung napunta ako sa Cebu, siniguro ko talaga na magkalupa habang may pera pa bay. Ito may pera pa man tayo. Habang may pera, nag-invest ako bay. Malaki kasi ang gastos ko dyan sa bahay na pinatayo ko kasi malayo kami sa highway. Ngayon, yung lupa na yung nabili ko, meron na yung 6 na haligi. Yung 6 na haligi, may haligi na yung 6, tsaka kuryente. Pinabayaran sa akin ng 140,000. Kasi yung 6 na haligi, malaki yung gastos nila doon sa 6 na beam na haligi. Kasi malalaki talaga yung haligi, 6. Tapos may kuryente na siya. So, hindi na ako maghirap-hirap para magpakabit ng kuryente. Yun ang iniisip ko. Mahirap kasi magpakabit ng kuryente ba? Marami pa yung mga requirements na hinihingiin. So ngayon parang good advantage na rin yun. So 140,000 yun ba? Tapos buti nung mga panahon na yun, mayroon pa talaga akong datong ba? So nabayaran ko yun na 2 times. 70. Pumayag naman yung may-ari. Ngayon, bayad ko pa sa mga naghahakot, mga materialis. Kahit ganun lang ang bahay na yun, hindi pa talaga siya buong buo. Pero ang nagastos ko na talaga sa totoo lang, milyon na talaga mahigit. Kasama na yung bayad sa lupa na buwan-buwan. Saka yung mga gastos ko sa mga materialis, saka sa mga bayad ko sa kontraktor. Marami pa siyang mga tauhan. Diba? Doon ko lang, simula nung nagpakabit ako ng bahay, nagpatayo ako ng bahay, doon na ako nagkaubos-ubos ba? Yes, may negosyo kami. Ang negosyo, groceryhan. Magkanong tubo sa grocery? Sa bawat item, 2 piso. Ganun lang ang tubo. Piso, 2, 3. Buti kung yung mga kapitbahay mo suporta talaga sa iyo all the way. Sa daming tindahan. Kung sino lang ang maligaw sa tindahan mo, wala mabibili.
Buti kung kumpleto ang paninda mo. Mga ganda-ganda. Ngayon, may mga utang pa ba? Yung utang, malaki pa sa puhunan. Tapos, ang utang, sasabihin, magbayad sa Sabado. Tapos pagdating Sabado, wala man, hindi man nagpakita. Kahit madapa na yan sila dyan sa ano. Pag masalubong mo, hindi talaga makakapal ang mukha, kumbaga ba, sa mga nangutang sa tindahan. Ano magagawa ko? Kasi naaawa din ako ba pag may lumalapit, lalo na sabihin nila na walang gatas yung anak nila, ganon. May lagnat ang anak nila. Ngutang din, hindi lang grocery, hindi lang mga paninda ko, pati pera. Siyempre, pag usapang bata talaga, naawa talaga ako bay. Kaya, pinibigyan ko kasi iniisip ko kung mangyari din sa amin, magkasakit kami. Tapos, ganun din ang mangyari, wala kami malapitan. Mahirap din sa loob. Kaya, kahit pa paano, pero kasi, ang mahirap sa mga kapitbahay dun sa inupahan namin, hindi sila wala silang isang salita. Hindi, kasi ang alam nila talagang kahit kayo, alam nyo mayaman. Magkano ba? Magkano lang ang kita sa tindahan, bay? Malaki pang utang, bay. Ang pira ko, bay, nasa mga tao. Ngayon, mahiya man ako maningil, bay. Kasi nangako na sila na ganyan, bayaran ganon. Hanggang ngayon, wala, nandoon ba sa mga tao, bigay na lang, wala na akong mahabol doon. Kasi hirap din naman sila Hirap din. Ngayon, ang karinderya namin ba, magkano ang tubo? Sa isang putahe, 15, 20, 30 ang pinakamataas na tubo namin sa isang putahe. Tapos, halimbawa, meron kaming 10 putahe. Minsan nakakatubo ng 50, ganon. Kasi mura lang kasi ang tinda namin. Nakikita nyo naman, nagla-live ako kung magkano ang serve ng mga tinda namin. Napakamura, 10 piso, 15, 20, 30 ang pinakamahal. Hindi kasi ako nagtitinda ng talagang mahal. Bay, parang, alam mo yung negosyo ko, parang tulong na rin sa mga sa mga kababayan ko. Doon kasi nasa urban